Sheila! I'm coming to town. Oh my goodness. Pwede ka lang. Good evening, guys. Ngayon pong gabi, gagawa kami ng pancit gisado. Guten Abend, liebe Schauspieler. Schauspieler. Okay, good. Kinain mo yan para makaipit yung sa ngipin mo. Ayan, Isa. kasi dapat ito, maliit lang talagang ito na para makuha mo yung dumi niya sa gilid. Hello, hello! Talaga! Yung mga inimbita ko, sila ulo ka rin eh! Yung may sound, Sheila. Mga ano nila. Ang tawag? Aswete! Ang purpose niya. Tamang kulay lang yan. Okay, good. Good. Sino? Great. Tender. While I'm cooking, we drink some aperitif. Cheers! Brown? No. Again, one. Go. Kasama na lang. Hindi na kapag bakit ma-overcook? So, halo. Pag bawang mo nakakagutong talaga ng And then we put the bell pepper. ano pa palang bawang mo? That's good, we take it out. And then the smoky. Oh my God. This is garlic and onion. And then the celery. Okay. Nice.
open. Sheila, let's add a little bit of water, please. Para hindi siya tumuyo. Nakakita kami ng... Do the honors, please. Ay, gusto akin ng mga talagang ng kaibigan. Di ba ikaw yung nakalagda sa Germany? Ilang divorce natin sa lahat ba? Ha? Ilang divorce na nito? Oo, nakapag- Ano na? Titingnan ko natin. Iba daw yung iba rin yung iniisip niya na ano ba kami po? Green veggies, please. So, ang sabor nito, fish sauce lang. Go. Dandan. Parang Thai, sarap. Masarap nga, hindi sa biro. Sarap na sila magluto. Masarap yung pakatimpla niya. Ikaw naman gumawa talaga. Nay, Kami Jig. kasi magluto. From Pampangan. Okay, good. Let's eat. Kunin mo. Minsan-minsan, kukontra ako. Ang natin pala ng gagawin ko yung pancit bisay na may atay ng tapos, Dito ba yan? yan, hindi yan yung may gulay din yan. Yan. Enough. Thank you. Yung ano niya, yung Hindi na ako nagbabak.